puss. What do the puss? So, hello guys. Anna, say hello guys. Hello guys. How are you? What are you? How are you? What are you? How? Why are you? Uy, tumatawag yung aking mother-in-law. Momoy. Is Oma Maishi? Goedemorgen. Oma. Hey, Anna. Opa. Egos. What? Oh, ja? He's eating cotton candy. Wat een? Cotton candy. It's full candy. It's full candy. Oké. Ze zijn net thuis. Oké. Ja, ze gingen buiten. Ja. Ga je naar poesje kijken? Ja. Was mooi. Wat een poes nou? Ja. She's watching YouTube, Connie, with the cat. Oh, push hem out. Yeah, she's watching a cat. She really likes cats, I think. She's like Tante Marleen. Ja. Yeah. Ja. Anna sleep by us in the afternoon. Oh, you started me with the vlog. High five. It's really weird without the painting, no? Because the wall is really blank. So Ruth is making the most of his time while Anna's not here yet. Ano na po dito, 4 o'clock na, and at 4:30 uwi na si Anna kasi doon natulog sa kanyang lola ng yung afternoon nap niya. And then alis na po kami, mamaya punta kami sa fair. And while waiting for Anna, magtingin-tingin tayo ng brochure. Every month kasi sila dito, every week pala. May mga brochure sila ba, yung mga supermarket, yung parang yung drugstore, ganun. Magtingin-tingin tayo. Baka may magustuhan tayo ba? Char! Yan Ito yung pinakaunang chine-check namin ni Ruth. Ito siya. Kasi may mga, kasi ito na supermarket. May mga gamit din sila ba sa bahay na barato ba. Ayan Ayan, mga ganyan. Pang garden din sila. May mga tanim. Wala masyadong gamit. Check ko muna. And then, andito na si Anna. See? Kita niyo ba? Hallo! Hallo, is Anna hier? Waar is Anna nou? Waar is Anna toch gebleven? Is Hoi. Anna hier? Anna is weg? Is Anna weg? jee. Anna is weg? Waar is Anna? Waar is my love? Kom eens. Is het papa? Ah, oké. Nee, is papa maar. Is papa, niet mama. Hey! Kijk. Ik heb handschoenen aan. Ai, Oh, handschoenen aan? what's Ik heb geen handschoenen, maar Ang cute. En Ja? Dus, ja, oké. ja. Oké, daar, handschoenen, daar. Ziet de man, dit is van mijn oma. Dat Lief. Oh, sige. Oh ja, daar. Moet daar zoeken. Hoe is het? Wil je koffie? ja, lekker. Ja. Look for your handschoenen. Gawa natin ng kape si Bena. Nag-ano pala ako kanina guys, no, nakalimutan kong mag-chika, mag-vlog and mag-chika na pala. Naggawa ako ng pandesal. Pero mamayang gabi ko na siya gawin kasi kailangan pa siyang paalsahin, di ba? Check natin kung umalsa talaga. Malamig kasi dito, so what I do, pinipreheat ko yung aking oven, tapos pagod ako sa camera. Totoong buhay din dyan.
So, pinipreheat ko yung oven para mainit siya. Tapos, pag mainit na siya, pinapasok ko yung, yung dough ba. Tingnan natin, be. Kung malsa pa. Pasensyahan nyo na dito. Kailangan ko pang linisin yan. Sabi. Hello, guys. Tumubo na siya. Tumubo na. Dada! Okay. Is that good? Yeah. No coffee, but wine, it's good. Sorry. Yeah. Shall I put it out? Yeah. Goed. Wine jar. Oh, hier, bloemetjes, mooi. Yeah, I don't know where they took it, but Zo mooi. he's not allowed to pick flowers here, but Ruth and Anna pick flowers. Okay. Hey! Anna, out! Yes, out! Yes, out dun. Yan, nag-gloves now. Why do you have gloves on? Is mooi bloemen, toch? Ang cute-cute ng flowers. Yeah? So, maya-maya guys, alis na kami. Punta kami doon sa fair. Dalhin ko kayo. Kompleto kami guys. Stay on the side, lab. Malapit lang naman. Mga 5 minutes na lakad lang. Nadapa. Yes? Wow. You know what she wants? She wants me to hold Ruth's hand. Sinasabi ni Ana sa amin kung anong gusto niya. So, dapat sundin namin buuin ng bataan eh. Now it's busy. Yan, excited na si Ana. Kijk, oh, it's really busy now. It's very busy. Rin, gusto niya tumakbo daw. That's mooi. Si Ana guys. Hello! Yan, pang second na. Second na ni Ana. Alright. Ana! Hi! Ja, dat vind ik nou leuk, hè? Ito yung binibili namin, oh. Pag-isa kami ni Benan. Yan, maliit lang. Dalawang maliit. Kita ba? Yan. Dat mag pas, ja. Ja, eigenlijk. Zo moet het eigenlijk wel, ja. Zo lekker. Kabouwtjes, ja. Ja. Als ze zelf lekker uit, ja, dan mag. En een remoulade als je... So, ito na guys, yung aming kidling. Sana masarap po. Hi! Yan o, may dala ng ano guys, may dala ng cotton candy na naman. Woo! Super liit lang ng kermis ngayon. Pauwi na po kami. And then si Ana, sama nila ulit doon, matutog sa kanila. And sabi ni Rod, gusto niyang mag-movie mamaya. So manood kami ng sine. Kalit-kalit lang ba?
Yan, bahay na kami. Maganda yung weather pero malamig talaga. Tingnan nyo naman, mainit. O yan o. Clear yung sky. So, sasama si Ana sa kanila and kami ni Ruth mag-movie kami pero ano pa naman after 1 hour pa. So, chill muna kami dito sa bahay. Magkakape muna kami. Nee? Ja. Half 8. Ja, we rijden al een keer lang. Doen we eten. Ik krijg Oma gaat met de fiets en jij gaat met opa met de auto mee.